Sama. Mayat sa daytoy Bakit? Nag-chat ni Pari Karday, nakasangpag gaya main. Madipod DJ America bakit? Kaya agaw awais. Ag-outing kami kanong agbabarkada. Mabalinak nga sumurot bakit? Libre kano amin na Sagot na kano amin. Libre iti entrance, libre iti makan, libre iti mainom bakit? Mabaling nga sumurot Kaya mo? When bakit? Kasi papaminsan lang mo, kinag-awis kinag mo ni Pari Karday. Kaya mo nga talaga. Kung ka mag-rug bakit? No, okay kanya ma? Kaya mo nga pumutok pa sub-sub mo. Ayaw, di ba? Hello, love. Ano, di ba ka? Hello. Oh. Nya aja lab. Masikuga kong love. Nya. Hala. Anak pa'y nakasaganang agbalin nga ama. Ka? Han mga sikat ti ama? Nya. Don't worry, alaing kanto nga ninong. Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like you. Gwapo. Ay, naggwapo nga talaga. Ay. Ito ta? Naggwapo nga talaga. Ito ta? Nalakay, nasakit ng tulong. At ang araw, talaga nga nagsorte kaya lakay. Sa siya kinaasawa. Pati taga-masahin na sakit ti ulo. Okay, ang mga sumakit ti ulok bakay, kung ang sikat tinaasawa. Ayaw, di ba? Baintiman. Baintay! Baintimanain! Ay naapo, nakagasgasto ka nga ubeng awan laki day. Umay ka to'y, bainte, bainting mandade, bainting mandade. Ay naapo, anak! Anak na agtak-tak kay iti kwarta, nakagasgasto ka. Itid ko lang matintila kay daddy magpupukaw ijiwar. Ang kaya dati lakay? Tapos lakakaasing ang daddy, lakayanan. Ay naapaw. Mayat agarod anak. Kasi dapat kinanayan dapat managtulong ka anak. Lalo ka dagi jay lalakay, babakit, kaya dagi jay marigrigat anak ko niya. Dati ati anak ko nakasimsim ko maday ito yung anak kaon. Ang payan niya ti ipukpukaw na. Binatog, binatog, gumatang kayo ti binatog.